Okay guys, na andito nga tayo ngayon at meron tayo ngayong ayusin na aircon, window type, 75 or 3/4 no horsepower na hindi na lumamig, kulang na kaya hindi na lumamig kasi may leak, no. Kaya maraming blessing tayo ngayon kasi maraming nagpaayos ng aircon, saka ref, saka washing, no. Kaya maraming blessing. Pero bago ang lahat, no, bago ko ipakita sa inyo, huwag niyong kalimutan na i-subscribe tong channel, no, Sir Dennis, at salamat sa mga lahat na nag-subscribe, lahat ng mga viewers na nanonood nito na makakatulong sa inyo at mapulot ang aral, no. I-like, i-share at i-subscribe, no, ang channel na to. Kaya maraming salamat sa mga nanonood at ipakita ko sa inyo yung mga ayusin natin. At ito po yun. Ito pala ang ayusin natin, no. Ito yung 3/4 na sinabi ko na mahina ang lamig, no. Kasi may leak yung access valve niya, no. Papalitan natin, no. Blessing tayo ngayon kasi may nagpapayo sa atin, no. Yun lang ang problema. And then ito yung pangalawa, no. Papaayos din ang sistema naman, na-check na natin to, no. Ang problema nito, no, hard starting, hindi na talaga umandar. 1 horsepower, no, window type din, na papalitan natin yan ng compressor, no. At yun yung pangalawa. At ang pangatlo, no, may nagpaayos din natin ng dryer, no, washing. Siguro mga maliit lang to, no. Salamat dahil pinagkatiwalaan tayo ng mga viewers or ating mga customer. At ang pangatlo, itong ref, no, na ayusin din natin yan. Kaya blessing, no, ibinigay ng Panginoon dahil mayroon tayong mga customer na nagtiwala sa atin. At ito muna ang gagawin natin. Siguro susunod, yun yung aircon na papalitan natin ng compressor. No, ito yung aircon na sinabi ko na mahina yung lamig kasi may leak siya, no. Actually, ito yung, ang brand niya ay Everest. Mapapansin nyo, ang ganda pa, no. Ang ganda pa ng unit. Ito, no, 3/4, no, horsepower. Kung mapapansin nyo, no, na chiko na to nung isang araw, kaya mapapansin nyo, nagli-leak yung access valve. Actually, may access valve na to, no, pinapaayos sa atin, may nakakabit na access valve. Kaya napansin ko, medyo naglangis, no, ano, naglangis yung access valve. Yan. Kaya actually, tinistingan natin to, no, may leak siya, may ano lang, napakahina yung bubbles niya, no. Tinistingan natin to, no, mahina lang siya. Yan. Pero hindi masyadong mapansin dyan, no, yung ano. Kaya sa actual, may mahina lang siya na tawag nito, butas. Kaya ang gawin natin ito, no, palitan natin tong access valve, palitan natin ng panibago, no. Kasi ang sira nito ay yung rubber dito sa ilalim, no. Yun na ang leak niya. Kaya ang gawin natin, palitan natin ng bago na lang, kakabit natin, no, puputulin natin dito at palitan bago kargahan ng panibagong FREON, no, R22, no, ang ginagamit nito. Kaya pero bago natin susuldahin or i-present, no, kailangan be sure na walang pressure, no. Actually, yung pinaandar ko to, nilagyan ko ng gauge, nasa mga 10 lang, 10 psi to 15 psi, kaya mahina talaga. Kaya actually kulang talaga, no. Dapat papalo siya ng 50 to 60 psi ang karga, no. Kaya ang gawin natin, no, i-discharge muna natin itong FREON bago natin katingin at lagyan ng panibagong access valve, no, para hindi masabugan. Kasi may nangyari na, no, matagal na, siguro mga 3 years nangyari. May gumawa ng aircon, siguro sobrang excited, tawag nito, biglang sinulda, no. Siguro hindi na namalayan nga may pressure, sumabog, no. Kaya delikado, no. Kaya lahat, no, halimbawa pag nag-ayos tayo ng ref, be sure na walang pressure na naiiwan sa loob, no. Dapat ay i-dispose natin. Katulad to, dispose muna natin tong
FREON na to, no, R32. Kaya bago natin palitan kasi kung hindi natin i-dispose, delikado siya. Kaya sundan nyo lang to, no, yung guide na to, at may pakita namin ang
guys, na ito po yung natapos natin ngayon na aircon na ginawa natin, no? Actually, ito yung sinabi ko na ito yung nagpapagawa na kailangang palitan ng compressor, no? Papakita ko rin kung paano natin step by step paano natin papalitan ng compressor. And then ito yung nag-leak yung valve, no? Nagawa na natin, okay na, no? Naka-under to ngayon, no? Gumana. Kaya kung mapapansin, napakalamig, no? Yan, no? Lamig, no? Okay. Work out o materialize yung ginawa natin, no? Procedure natin na sundan nyo lang tong proseso. At dami natin, no? Maraming blessing na binigay si Lord ngayon, no? Mayroon tayong 2 aircon, may nagpaayos pa ng washing, at mayroon pang nagpaayos ng ref, no? At mayroon pang magpa-install next week, no? 3 unit na 4 tonner, no? Na ikakasa natin, ikakabit. At lahat ng gagawin ko ay mapapanood nyo, no? Step by step procedure. At don't forget, no? Sa mga viewers natin na hindi pa nakasubscribe, no? Please subscribe po kayo para mapanood tong mga video na to. At sa lahat ng nag-subscribe, no? Maraming salamat sa pagtiwala nyo sa channel na to, no? Sir Dennis Technique or Sir Dennis, no? At salamat sa mga viewers natin taga-ibang bansa, lalo na yung taga-India, no? Na maraming nanonood, no? Salamat sa panonood nyo, at sa mga ibang bansa din, US, no? Salamat sa panonood nyo na ang dami na sa Mindanao, umabot na tayo sa Mindanao, no? At bandang Luzon din, Visayas, lahat na po. Marami nang nanonood sa pinapakita natin na paano magayos ng aircon, ref, at washing, lahat ginawa natin para matutunan ng mga viewers.